Tinatayang bilyon na piso ang nawala sa lalawigan ng Katanduanes matapos na salantahin ng magkasunod na bagyong kinta at troli. Aabutin ng ilang taon bago maibalik ang agrikultura ng probinsya na siyang pangunahing kabuhayan ng mga mamamayan katulad ng abaka, nyog, palay at pangingisda ayon kay Katanduanes Governor Joseph Kuwa sa pagkakataon na ito ay negatibo na ang pondo ng lokal na pamahalaan kaya laking pasasalamat nito sa lahat ng ayuda na ipinapaabot dito ngunit patuloy pa rin ang kanilang apilan ng tulong sa national government Masana uh, nananawagan muli ako na uh, yung mga foundation NGO at ang national government sana patuloy ang inyong tulong dahil uh, uh, just after a week ng bagyong Rolly ito naman ng bagyong Ulysses kung saan na uh, back to zero naman tayo no nasa ground zero tayo nagmo-move na tayo ng 1 or 2% balik naman tayo sa zero kaya talagang kailangan ng tulong ng bawat sektor bawat ahensya sa ating probinsya nasa 85% na ng kabahayan sa Lawigan ang napaabutan ng relief. Kaugnay nito ay tinitingnan rin ang bawat sitwasyon at prioridad sa pamamahagi. Subalit, kung paano madugtungan ang kanilang pangangailangan sa pagkain ay tanging ang cash for work muna ang paraan nila sa ngayon. Uh, lahat naman ay kung pwede outright employment o uh, uh, outright livelihood sa pamamagitan ng food for work or cash for work, ano? Kung, mag, uh, kung DSWD kung wala silang pera, kung mayroon silang maraming stock na food pack, pwede naman pwede natin ibaya dun magpapatrabaho tayo ng tao maglinis ng barangay at uh, mag magayos ng kanilang uh, mga farm, ano, na kahit ang iba'y natin ay pagkain, ano. Samantala, pagdating naman sa mga nasirang kabahayan, ay nangako na umano ng supply ng yero ang Office of Civil Defense o OCD at iba pang pribadong kumpanya, ngunit ito anya ay kulang na kulang pa rin. Cindy Coryoso, BHTV News.